No, i-wrap up ko pang 12 comments. No, i-wrap up ko lang 12 comments. Number 1, wala sang bala nga mapuot sa mapag-gross nga bigatot. Mga words na di ka ginanuwa kasi medyo may kabasusan. No, ganun kung sensitibo kung alinga nga ka. Exit daliada. Number 2, wala sa Tommy ang pag-asenso. Mag-diskarte ka, hindi ka magtuwad ka lang alinga nga. Hindi ka duka. Katatlo, gwapa ka lang, bigaon siya. No, gwapa ka lang niya, bigaon siya. Timaano ka pa kung katuwad na siya, makaarangkada ka pa? Hindi na, give up ka. Number 4. Galing niya po, ba't nakamusang pangita na sang manog sa may Robinsons? Kaya wala din na sa Robinsons, alam sa makilid-kilid, kugis best friend nyo pa. Ngunay ka pa. Sa kalima, muto Filipiniana versus off-shoulders. Filipiniana versus off-shoulders. Filipiniana kay man muni-muni. Off-shoulders kay man ano? Mang-angkab to, diretso. To mang-om-om to, diretso. Ti anong piliyon sa angkab? Siyempre to naka-off-shoulders. Luwi ka muna pa muni-muni. Next. Number 6. Wala ko dilabot sa niya comment ha. Atong afam, hindi siya gusto sang puti nga perlas. Ang gusto itong nga talaba. Mutong ay kaano. Ikapito, if there's a reason nga ang bride cannot fulfill her duties, the bridesmaid will take over. Diba? Do Miss Universe sila nga duha. Number 8, best kan sa simbahan may panulay. Agree ko da 110%. Damo panulay sa simbahan. Damo sa nagasilimba nga mga makasasala. Damo sa nagasilimba nga mga chismosa, mga hilabtira, mga alinga. Next. Number 8, wala mahimo ang photo cheese sa tapol. Ano to gani? Wala mahimo ang photo cheese sa aluping nga tapol. Amo na sa. Tapos, number 10, my Tommy, my hotdog is in the center of another bread. Diba? Is in the center of another bread. Number 11, bahala ang magkalawas dak ang bilat kayahon para sa house and lot. And then number 12, do isa ka dosina. Galing na akong comment, isa ka dosina. Basta committed, distance. Kay basi gusto rin mo ambulance. Diba? 12 comments. Amo na mas mayo pa. Mas mayo pa nga mag-live ako pero may nga 12 comments ang garagatak na komento. Kung mag-i-video-video ko lang katong ka-conscious ko, sa ako niya pang hambal, ay tatlo na nakakapunto por punto. Subong kay live, di man, 12. Diba? 12, sabong kabilog. Kay man live. Pero kung ano tawag ni, kung i-record na kung gininta kapada kay basig may mga pungit, may mga muta kapada. Ay, tatlo lang ang ako na comment. Subong kay man live, di man, 12. Muna. Okay?